Makakuhag atensyon kining usa ka tricycle sa Katiil, Davao Oriental kay aduna kini second floor. Luwas kaha kini sakyan atong siron sa report ni John D. Esteban. Asa ka kita o tricycle nga dunay ikaduhang andana. Dinhina sa Katiil, Davao Oriental. Kini ang paandar sa magbarkadang content creators. Time na ko nakasakay yung inunani nga tricycle na extension sa second floor. So kung pagsakay ka din sa sangkod kulba, kaya wala na siya ba yung balance. Aron makasaka ka sa ibabaw, kinahanglan una nimo mag ala Spider-Man. Kung magsakay ka sa ibabaw, makulba-kulbaan lang ka kung muliko na o di ba kaha pasubida o pabahada ang karsada. Dunay trust issue sa balanse. Ang mga taga dinhi makahangad na lang taon ug di malikayan nga makatan-aw sa pinasahing tricycle. Kapag tataka nga, paano nagawa nila ng ganyan eh. Ngayon pa ako nakakita na manang dos andanas na tricycle. Matakot ako pag makasakay niya kasi mataas. Kini si nanay nakihitch. Kapin duha ka bulan daw kining gitrabaho sa grupo ug kapin 100,000 pesos ang ilahang gasto. Ideya daw kini ni Pords. Naisipan namin gawin to kasi sa tingin namin yun yung papatok sa mga tao. At nagtulong-tulong po kaming mag-welding at para madugtong-dugtong yung mga bakal. At yun, yung resulta yung dalawang palpag na tricycle. Pero sumala sa Land Transportation Office 11, kung mag-modify og mga tricycle, kinahanglan aprobado kini sa LTO. We do not allow that. And you cannot just modify. Pag madakpan ka sa karsada, of course, natay violation na unauthorized modification. Yung napakita mo, it's very talagang nakakatakot yun, no? Tingnan na lang natin yung aspect ng road safety. It's not really safe. And it will not really pass during registration. Pero sumala sa grupo nga gimugna ra nila kini alang sa ilahang content online. Ikakat namin yan kasi yung dalawang palapag na nasa taas is ikakat namin, gagawin na lang namin another tricycle. Kauban si Jojo Solarte sa camera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.